Magluluto tayo ngayon ng, ano yan, mami? Vegetable chicken nuggets. Vegetable chicken nuggets. Ang mga lahok, kalabasa, 3 kilo, carrots, tsaka, ano yan, pechay. Oo. Ayan, hinihiwa na po ang kalabasa. Kailangan yung panghiwa nyo, yung ganong kutsilyo din. Yung pong kutsilyo yan, galing pa yung Italy. Pinasadya namin yan. Talagang yung color, fade na yung color eh. Pinasadya talaga namin yan. Blue, tsaka white. Kasi yun yung favorite color nung gumawa. Tapos dito, makikita mo talagang ano yan, may kalmot yan ng agila. You know? Punta pa kami ng Manila Zoo. Tapos pinakalmot namin yung kutsilyo para maging branded. Ang ganda ng background namin. Background music. Okay, nilagyan po ng kalabasa. Kitang-kita na ang galing ko magbalat na. Siyempre. Yung bata. Ang bata, nakaupo na po siya sa slide. Balik sa pagluluto. Guys, dapat kung magbabalik kayo, dapat ganyan. Palabas, para yung hiwa, papunta dun sa tao. Kung sino mang kaharap nyo. Kasi kung paloob, ikaw ang mahihiwa eh. Ganyan, mas safe yan. Ganyan maghiwa ang mga chef sa Di ba mga ano sila doon? Mga chef. Mga chef ng tao. Tao ang i-slice nila dun eh. Done. Yung pong chef natin ngayon, nag-aral pa po yan sa Wakanda. Wakanda! Wakanda forever! Sayang. So, ito na po yung mga ingredients. I-steam po natin siya ng mga, ilan mami? 3 days? Mga 3 months. 3 months. Para malambot na malambot siya. So, takpan natin yan. Habang nag-aantay po tayo ng gulay na maluto, gawa muna tayo ng ibang bagay. So, habang inaantay natin yung gulay na maluto, bibigyan ko kayo ng konting tour dito sa kusina namin. So, nakikita nyo po ito. Medyo mahal pong paggawa namin dito sa karato lang to. Kinuha pa namin to sa Google, yung picture. Tapos pinrint namin. Tapos yung gumawa niyan, grabe, ang gwapo. Ako po yun. So, meron po kami isang batas dito sa kusina. Kung makakababasa nyo, no bitchin in my kitchen. So, dito po sa kusina namin, bawal po ang bitchin. Opo. Yan pinirmahan pa ng presidente ng bahay na to. So, pag dumako naman po tayo dito sa parte ng kusina to, may makikita po tayong itlog. Alam nyo ba, guys, napakarami kong experience o alaala tungkol sa itlog. Lalo na ng estudyante ko. Parang every week yata may nare-receive akong itlog. Every month. So mula elementary, high school, itlog ang nare-receive ko. Merong package na dumating yung kapatid ko. Buksan ko daw para meron daw akong ma-vlog. Pero hindi naman ako magaling mag-unbox eh. Pero tara, i-check natin.
Pang-motor yata to eh. Ang gabi. Pwede ba to? Oo. Ganda. Ganyan. Ito po, face mask. Face shield. Samayin na lang po. Ano to? Wallet. Uwe. Bawang tip nga. Mahal. Pero grabe! Ang dami na palang nangyari sa akin ngayong araw na to. Yung face mask kanina, hindi naman siya ganun kamahal. O, pricey siya, pero 2-in-1 na naman siya eh. Tsaka komportable siyang isuot. Hindi kagaya nung sa normal na magsusot ka ng face mask, tapos face shield, parang ang bigat-bigat na sa mukha siya. Hindi magaan siya. Tsaka mas matibay naman siya compare dun sa disposable face mask na may expiration. Ngayon ko lang nalaman na may expiration pala yung mga face mask na yan, no? Akala ko pag plastic, okay nang gamitin ng kahit kailan eh, hanggang sa masira eh. Ngayon, sa balita, may expiration daw yung face mask, face shield eh. So anyway, yung chicken nuggets, bukas pa natin lulutuin yun. I-update ko kayo. Pero naggawa na naman namin dati yon. Masarap siya, promise. Ang main ingredients niya, kung hindi nyo masyadong naintindihan, is meron siyang, syempre, bawang, sibuyas, manok, chicken breast, yun yung gagamitin nyo. Tapos, meron siyang patatas, kalabasa. Tapos, kung anong gulay na gusto nyo, carrots pala, huwag nyo kakalimutan. Tapos, kung gusto nyo ng green leaves na gulay, pwede nyo naman siyang lagyan. Kayo nang bahala kung ano. Siyempre, huwag nyo lalagyan ng talbos ng kamote. Mapait yun. So, yun. Parang feeling ko ang productive ko ngayon. Kaya naman naisip ko, siguro tong channel na to, panahon na parang magkaroon ng tema. Concept. Naiisip ko kasi, parang mas maganda siya kung gagawin ko siyang anong ba maganda tungkol sa tsaka na natin pag-usapan sa next video na lang. So, see you in next video. Bye.